everyone! Welcome ulit sa aking channel sa Chef Who Best Not Your Ordinary Taste. Ngayon ay sasamahan ko kayo para magluto ng tuna sisig. Tara, luto na tayo. Unahin natin yung toppings natin para mamaya, ang breadcrumbs. Pwede mo rin gamitin ng chicharon para sa toppings. Hihintayin mo lang maging golden brown ang breadcrumbs, then iset aside natin siya. Isusunod natin ang garlic. Maglalagay lang ako ng sunflower oil. Pwede ka rin gumamit ng kahit anong klaseng oil or pwede mong gamitin ang oil ng tuna in can. Pag nag-golden brown na yung garlic, isa-set aside muna natin uli siya. Then isusunod na natin ang ating tuna meat. Tinatanggal lang natin yung liquid niya para pag tayo ay nagsisig, hindi malabsa. Hintayin lang natin maging dry yung tuna para maging tuna flakes. Napansin nyo? Ayan, maging tuna flakes na siya. Hindi na siya dumidikit sa pan. Ibig sabihin yan, malapit na tayong matapos sa tuna. O ayan, tuyo na yung tuna. Ang susunod na natin ngayon gawin ay igigisa ang mga ibang ingredients. Gagamit ako ng butter. Ito ay optional lamang, pandagdag lasa, at pwede kang gumamit ng oil ng tuna. Then isusunod na natin ang onion. Napansin nyo ba na nasa gitna ako nagpiprito? Para hindi masunog ang tuna. Kapag namumuti na ang ating onion, hahaluin na natin siya kasama ng tuna. Susunod na natin ang chilies. Ito ay optional lamang. Kung gusto mo na mas maanghang, pwede kang gumamit ng red chilies. Pero kung ayaw mo ng maanghang, pwede na ang green chili. Pero para sa akin, mas maganda ang may red na sili. Pangdagdag kulay at anghang. Ngayon ay ilalagay natin sa medium heat ang ating apoy. Tawag sa ginagawa ko ay tossing para mahalo mo yung niluluto mo. Pero kung hindi mo kaya, huwag mo nang gawin. Baka tumapon lang ang iyong niluluto. Then, idadagdag na natin ang konting toyo. Dito pa lang, ang bango na ng amoy. Pwede na siyang kainin. Then, maglalagay tayo ng paminta. Then, isusunod ko na ang garlic. Dadagdagan ko lang siya ng konti. At set aside na natin yung iba para sa garnish. Naaamoy mo na ba? Then, ilalagay na natin ang spring onion para sa dagdag kulay at dagdag lasa. At set aside natin ang iba para mamaya sa garnishing. Diba? Ang ganda ng kulay? Siyempre, titikman natin. Para sa akin, okay na to. Pero para sa yung taste buds, pwede ka maglagay ng konting asin. Ngayon, ilalagay na natin ang pinaka-importanting ingredient, ang mayonnaise. Pwede ka maglagay ng kalahati hanggang 1/4 cup nito.
At isusunod na natin ngayon ang breadcrumbs. Pwede kang gumamit ng chicharon o any crackers na nais mo. O hayan, tapos na tayo. Pwede na tayo ngayon sa ating plating. Kung wala ka namang sizzling plate, pwede kang gumamit lang ng ordinary plate. Kuha ka lang ng part niya, lalagay mo siya sa gitna. Then, ilalagay natin ang onion ring. Then, susunod natin ang garlic. At konting breadcrumbs. Then, maghihiwa tayo ng calamansi. At lalagyan natin sa tabi ng toyo. Then, lalagyan natin ng konting dash ng mayonnaise. O ayan, tapos na tayo. Kita nyo? Ito na ang ating tuna sisig. Tara, kain na! Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. At kung meron kayong gustong sabihin, please comment below. At kung gusto nyo ma-update kayo sa mga videos namin, please click the bell button. Shoutout nga pala kay Chuck and Hazel ng Unbound Cakes. Para sa inyo to. At nga pala, shoutout din kay Albert Duran. Mate, eto na. Para sa ito. Bye-bye!